Nasaka sa mga otoridad kagahapon nga nagpahigayon og search and retrieval operation ang nasunog nga MV Lady Mary Joy 3 sa Balok-Balok Island, Hadji Motamad Municipality, Basilan. Dinhi na nila nakita ang grabing epekto sa nasunog nga barko ug dinhi na nila nakita ang dugang ihap sa mga nangamatay nga nakuhaan og video sa team sa Newsline Philippines nga charred kun nangapaig na. Wala dayon matiwas ang operasyon kagahapon. Sanglit init pa kaayo ang barko ug sagad sa namatay nakuha sa deck sa barko ug wala pa nila hingpit na sulod ang ilawom niini. Sa ihap sa Philippine Coast Guard, miabot na sa 31 ang patay. Atol sa pagkasunog, unang mitabang ug miresponde ang mga residente ug barangay official sa lugar. Namin doon ang dami mga bangka, nagre-rescue din. Tapos paikot-ikot kami doon hanggang nagsigawan kami kung may tao ba na hingi ng tulong. Tapos meron isa na tapos ikot din kami hanggang naka-rescue din kami ng isang babae at saka isang matandang lalaki na senior citizen. Yung lalaki po may sugat po sa sa braso po. Kasi malayo po, kitang-kita na namin yung barko na umuusok. Tapos nagliyab na yung apoy niya. So tinawagan ako kagad ng aking battalion commanders na si Lieutenant Colonel Samin na mag-proceed kagad dun sa area. So ako mismo ang pumunta dun sa area kung saan nasusunog yung MV Lady Mary Joy 3 para i-rescue yung mga kasama natin na nandun sa area para matulungan yung mga nangangailangan ng tulong. Of course, alam ko na maraming tao at maraming bata na kailangan ng aming mga tulong. Base sa report, anaa lang sa 205 ka pasahero ang mipirma sa manifesto gikan sa Zamboanga City padulong sa Hulo-Sulo ni adtong Marso 29 sa gabi. Ang barko adunay 33 ka mga crew. Ginasubay pa sa mga otoridad kung unsa gyud ang sinugdan sa kalayo. Wala pa pong confirmation kung ano po talaga yung nangyari na sanhi ng na nag-cause ng fire sa sa MV Mary Joy 3. Yung mga constituents po at saka mga barangay officials nag-report po sa atin na may barko po na nasusunog. Hindi po ganun kalaki yung sunog pero nakikita nila na daw from their island. So yung barko na po yun is nasa tapat po ng mismo ng Balok-Balok. So sabi ko po sa kanila, puntahan nyo, asisan nyo kung ano yung pwede nating maibigay na assist sa mga tao doon. So ilang minutes lang po talaga nun, tumakbo na ng malakas yung barko papuntang dulo ng barangay ng Balok-Balok. So doon na po, sumadsad na yung barko sa dulo ng Balok-Balok and nag-cause na ng malaking fire and may mga explosions na nangyari. Yung mga tao nagsitalunan na po sa dagat. So doon na po nag-start yung lahat ng mga nangyayari sa mga survivors and sa mga naging biktima po ng ng trahedya na yun. Pagpadayon ang search and retrieval operation sa Philippine Coast Guard, PNP, DFP, Navy, LGU ug ang 4th Battalion 19SF Magnitude Company sa nasunog nga barko. Tungod kay aduna pay kapin 50 ang gikataho nga missing sa trahedya ug gikabalakan nga musaka pa ang ihap sa mga nangamatay. Mitunol na og tag 3,000 pesos nga cash ang provincial government sa Basilan sa mga survivor nga naa karon sa ilang poder. Sumala ni Richard Falcatan, ang PIO sa Basilan LGU. Tabangan sab nila ang mga na ospital nga survivors. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.